Hey there! Is today your first time here? Or maybe your first time in a while? If so, maybe you're wondering exactly who we are and what this church is all about. Well, we'd like you to know that we're a group of ordinary people who are on an amazing journey together, following Christ. Our guide is the Bible because it's the divinely inspired Word of God, and it will never take us in the wrong direction. Along the way, we hope you'll see that we are welcoming and spiritually passionate, and that getting to know you is a big deal to us. We know that the road is rough sometimes, but we'll work really hard to bring you practical and relevant messages to equip and encourage you through life's ups and downs. We want you to know that we care about this community, and we believe that it's our job to make it a better place. So, no matter who you are or where you've been, we're glad you're here with us today, and we hope that you'll join us on our journey, following Christ and living out His plan for us. So, welcome to church. Amen. Tayo po'y sumamba and let's celebrate for God is alive, for Jesus is alive. Amen. This early Sunday morning, just like Jesus said, He broke the curse of sin and death, and He rose up from the dead. And now we have a new beginning in a kingdom that has no ending. Hallelujah, say hallelujah, hallelujah. Jesus is alive. The death has lost its victory, and the grave is written. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega, the first and last is He. Because of sin is broken, we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. See, He's alive. He is the author and the finisher of our faith. The stone they threw away is the cornerstone today. The death has no more victory, and the grave has no more sting. Hallelujah, hallelujah. Hey. Wonderful Counselor, Almighty God is He. The everlasting Father, He's the precious Prince of Peace. The Word that lasts forever. He's alive. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. The death has lost its victory, and the grave has been taken. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha. He's the Alpha and Omega. Woo! The first and last is He. Because of sin is broken, we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's alive. He's the Alpha. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. Because the sin is broken, we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. Yes, He's alive. He's alive. Sing hallelujah, hallelujah. Jesus is alive. The death has lost its victory, and the grave has been taken. Jesus lives forever. He's alive. Yes, He's alive.
Oh, He's the Alpha and Omega. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. Because of sin is broken, we have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Sing celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen, and He lives forevermore. He is risen. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. So celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hey. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. We will celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. Oh, say, He is risen, and He lives forevermore. Forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. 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 Celebrate. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate. Woo. Celebrate. Jesus, celebrate. Celebrate. Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. For the last time, He is risen. He is risen. Oh, He is risen, and He lives. Yes, Lord, He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on. Come on and celebrate. Celebrate. Come on and celebrate. Oh, oh. Come on and celebrate the resurrection of our Lord. Oh, yes, Lord. You have risen from the dead. We worship You. You are alive. Oh, yes, oh God. Oh, thank You, Lord. Yes, Jesus. We continue to honor You in this place, oh God, and worship You with all of our hearts and all of our soul, oh God. For You are alive, oh God. You are alive. Jesus, we enthrone You. We proclaim You are King. Standing here in the midst of us, we raise You up with our praise. Jesus, Jesus,
proclaim you are King. Standing in the midst of us, we raise you up with our praise. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Sing, Jesus, Jesus, we enthrone you, Lord. We will proclaim that you are the King. In the midst of us, we raise you up with our prayer, worship. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship you, we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Come on, church, and let's we worship Him. Oh, and as we worship you, and as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take, for the last time, sing as we worship you, oh God. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your stars that wept, the morning sun was there. The Savior of the world was fallen. His body on the cross, His blood put out for us, the weight of every curse upon it. Final breath He gave, His heaven looked away. The Son of God was laid in darkness. A battle in the grave, the war on death was gained. The power of hell forever broken. The ground began to shake, His throne was rolled away. His perfect love could not be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has risen, you defeat.
is alive. Oh, Jesus is alive. Oh, we sing hallelujah. We sing hallelujah. Come on, church, sing. Come on, sing hallelujah. Lamb is overcome. We sing hallelujah. We will sing, Lord. Oh, we will sing, Lord. We sing hallelujah. The Lamb, oh, the Lamb. We sing hallelujah. We will sing hallelujah. We will sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. We sing hallelujah. We sing hallelujah. We sing hallelujah. The Lamb is overcome. Glorified, oh God, be lifted high, forever you are risen, you are alive, you are alive. For the last time, sing forever, forever, just be glorified. Forever you are lifted high. Forever you are risen. You are alive. So you are alive. You are alive. Oh yes, Lord. You are alive. We worship you. We honor you. We lift you up in this place. Oh, thank you, Lord, for your presence. Thank you. Thank you, Jesus. Let us pray. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, we thank you for sending your Son, Jesus Christ, to save humanity. Truly, Lord, He is risen from the dead. At kailanman hindi na siya mamamatay at ipapako sa krus. Salamat po, Panginoon, dahil ang aming Diyos ay tunay na buhay. At dahil ang aming Diyos ay buhay, siya'y gumagawa ng himala, nagpapala sa kanyang mga anak. Panginoon, marami pong salamat. Bless your word today. Bless each and every one who are watching dito po sa aming Sunday worship. Lord, from Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa ibang bansa, let your anointing, let your revelation, let your wisdom be upon your people, O God, in the name of Jesus. Hide your servant, Lord, under the shadow of your cross, and let your name be exalted. We thank you, Lord. We honor you, Father. Confirm your words with signs, wonders, and miracle. I declare, Lord God, miracle and power of the resurrection, power of our Lord Jesus Christ. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen. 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 Sige po, maupo ang ating music team. At dyan po sa inyong mga tahanan, sa lahat ng ating makapatiran, na ngayon po ay nakasubaybay sa oras na ito. I believe the Spirit of the Lord is moving in our lives, in your houses. No? Ang presensya ng Diyos ay naririto at kumikilos po sa ating mga buhay. Ngayon po ay sa ating pag-aalaala ng muling pagkabuhay ng Panginoon, tunay na ang Diyos nating sinasamba sa lugar na ito, siya ay buhay. Amen po ba? Amen.
So sa oras na ito ay buksan po natin ating mga Bible dyan po sa inyong mga tahanan. Samahan niyo po ako sa Matthew chapter 28 verses 1 to 10. Ayan, Matthew. Tignan po natin. Matthew chapter 28 verses 1 to 10. Basahin ko po. Early on Sunday morning, as the new day was dawning, Mary Magdalene and the other Mary went out to visit the tomb. Suddenly, there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone, and sat on it. His face shone like lightning, and his clothing was as white as snow. The guards shook with fear when they saw him, and they fell into a dead faint. Then the angel spoke to the woman. "Don't be afraid," he said. "I know you are looking for Jesus, who was crucified. He isn't here, or he's not here. He is risen from the dead, just as he said would happen. Come, see where his body was lying. And now, go quickly and tell his disciples that he has risen from the dead. As he is going ahead of you to Galilee, you will see him there. Remember what I have told you." The woman ran quickly from the tomb. They were very frightened, but also filled with great joy. And they rushed to give the disciples the angel's message. And as they went, Jesus met them and greeted them. And they ran to him, grasping feet, and worship him. Then Jesus said to them, "Don't be afraid. Go, tell my brothers to leave for Galilee, and they will see me there." Amen. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. So dito po mga kapatid, mga magulang, ay iisa po ang sentro ng pananagpong ito o ng pangyayari pong ito. Wala iba kundi kung papaano ang mga disipulo ng Panginoon, si Maria Magdalena at ang ina ng Panginoong Susalaman ay nagpunta raw doon sa libingan na kung saan ay nilibing ang Panginoon. At nagulat po sila sapagkat pagdating ng mga babaeng ito, doon sa libingan ay nakabukas na yung takip, no? Yung malaking bato na nakatakip sa libingan. Ang libingan po sa Jerusalem ay hindi po kagaya sa panahon natin. Dito po sa atin ay 6 below the ground, talagang ilulubog ka, no? Nang halos lampas po sa akin. Napunta kami ng Israel 2 years ago, kasama ko ang wife ko, pinuntahan namin yung tomb ng ating Panginoon. At open na po siya ngayon na ganito ang itsura niya. Tapos, pagpasok mo ro, makikita mo yung pinaglagyan ng katawan lupa ng Panginoon. No? Empty po siya. At napakarami po doon, iba't ibang lahi ang nagpupunta. At dito po sa binasa natin, nakita natin na nagulat po ang mga alagad ng Panginoon dahil nga nakita nila na wala na yung batong nakatakip doon sa pinaglibingan ng Panginoon. At pagpasok po nito mga babae, nakita nila na mayroong isang lalaking nakaputi, puting-puti. At natakot sila, hindi sila makatingin dahil nga yung angel na pinadala ng Panginoon. No? At ang sabi raw, nagkaroon daw ng earthquake. Kaya ang sabi niya doon sa mga babae, "Don't be afraid." Sabi niya, hinahanap niyo ba si Jesus na ipinako sa krus? Wala na siya rito. Siya'y nabuhay na muli. Ayan, ang sabi ng angel. No? So, tignan niyo, wala siya rito. Kaya pumunta kayo at sabihin niyo sa mga alagad na nabuhay ang Panginoon. No? So kaya nga dito makita natin yung the resurrection power of Jesus Christ. No? Ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon at walang po pwedeng pumigil nung oras na yon sa pagkabuhay na muli ng ating Panginoong Yesus. Kaya nga sa oras na ito, I want to share with you, brothers and sisters, the 4 ways to live in resurrection power every day. May 4 na paraan kung paano tayo mabubuhay na may kapangyarihan sa resurrection na ginawa na nangyari sa ating Panginoon, no? 4 ways to live in resurrection power, no? 4 na kaparaanan
kung paano natin mararanasan yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon sa ating pamumuhay sa araw-araw. So dito makikita natin, nagtagumpay ang Panginoon, no? Jesus triumphed. Doon sa Colossians chapter 2 verse 15, ang sabi rito sa Colossians chapter 2 verse 15, in this way, He disarmed the spiritual rulers and authorities. No, dinisarmahan niya yung mga spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by His victory over them on the cross. No? So, di ba nakakakita tayo ng mga dinidisarmahan na may dalang barel, granada, armalite. Pag dinisarmahan siya, wala siyang magawa, wala na siyang power, wala na siyang kapangyarihan o sandata para lumaban sa kaaway niya. At ganito ang spiritual power ng demonyo ni Satanas at ng mga demonyo, dinisarmahan sila ng Panginoon. No? At sila nilagay sa kahiyahiya sa harapan ng mga tao sa pamamagitan ng tagumpay na nangyari sa ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. No? So kaya nga, sa atin po ay mag-i-start sa panahon nating ito. No? So, mag-i-start po sa panahon nating ito, sa buhay nating araw-araw, yung resurrection power ng ating Panginoon. No? Sisimulan po natin ito. Paano natin ito masisimulan na ma-experience yung resurrection power ng Panginoon sa pamumuhay natin araw-araw? Number 1, activate the resurrection power inside you. Ulitin ko, activate the resurrection power inside you. I-activate natin yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon sa loob natin, dito sa puso natin, dito sa kalooban natin. Bakit? No? Si Paul, nagdeklara siya, sabi niya sa Philippians chapter 3, verse 10, sabi niya diyan, no? I want to know Him. I want to know Christ and experience the mighty power that raised Him from the dead. No? Gusto niyo pa raw makilala si Jesus at ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. No? Kaya nga ang ating Panginoong Jesus, no, nung siya ay mabuhay na mag-uli, nagpakita siya sa mga alagad niya. At nung siya ay naglalakad sa Galilea, may dalawang sumabay sa kanya, hindi siya nakilala. At nakakaramdam yung dalawang alagad na yon na nagiinit sila kasi yung presence ni Lord, kasama nila ang Panginoon, hindi nila namalayan na si Jesus pala yun, na nabuhay na mag-uli. No? Nagulat sila. Kaya nga, ang ating Panginoon, there is no Christianity without the cross and resurrection. No? There is no Christianity without the cross and resurrection. Walang Kristyanismo kung walang krus at hindi nabuhay na muli ang Panginoon mula sa patay. No? The resurrection of Jesus Christ is the central truth of the Christian faith. Yan po yung central truth. No? Ang muling pagkabuhay ng Panginoon. Without it, there is no such thing as the Christian faith. Kaya, dahil sa muling pagkabuhay ng Panginoon, nagkaroon ng saysay, nagkaroon ng kabuluhan yung ating pananampalataya sa Panginoong Hesus. Kaya nga, magpasalamat tayo sa Panginoon. No? Dahil sa muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, yung faith natin may buhay. Amen ba? Yung ating pananampalataya, merong kabuluhan. No? Kaya nga sa 2 Timothy chapter 2 verse 8, sabi ng Timothy chapter 2 verse 8, always remember that Jesus Christ, as a descendant of King David, was raised from the dead. This is the good news I preach. No? Lagi niyo raw tatandaan na si Jesucristo, na galing sa lahi ni Haring David, ay binuhay mula sa patay. No? Ito ang mabuting balitang ipinapangaral ko sa inyo, sabi ni Paul. No? Kaya nga, makikita natin dito na the resurrection power doesn't come from heaven. It is in you right now. No? Nandito sa loob natin, yung resurrection power ng ating Panginoong Hesus. Narito po yun, no? Sa kalooban natin. So, Jesus Christ risen from the dead. Nabuhay siya mula sa patay. The resurrection is the cornerstone of Christianity. No? Yan yung cornerstone ng Christianity. Tayong mga anak ng Diyos. Kaya nga, ang bawat isa sa atin, praise God, no? Ang ating Panginoon sa kanyang muling pagkamatay sa krus o sa kanyang muling pagkabuhay, no?
yung kanyang pagkabuhay na muli, that is the cornerstone of Christianity. Yung ating pananampalataya sa Panginoon. Dito sa 1 Corinthians chapter 15, verse 12 to 20, basahin ko saglit. No? 1 Corinthians 15, 12 to 20. Sabi rito, and if Christ be not risen, kung si Kristo raw hindi nabuhay na muli, then is our preaching vain. Baliwala yung pangangaral ni Pablo. Maging pangangaral natin. And your faith is also vain. Baliwala rin ang faith natin. Yeah. And we are found false witnesses of God, because we have testified of God that He raised up Christ, whom He raised not up. If so be that the dead rise not, for if the dead rise not, then is not Christ raised. No? And if Christ be not raised, your faith is vain. Kung hindi raw nabuhay ang Panginoon mula sa patay, wala ang faith natin. Ye are not yet in your sins. Then also, which are fall asleep in Christ are perished. If in this life only we have hope in Christ, we are all men most miserable. Kung hindi raw nabuhay mula si Kristo sa patay, tayo na daw yung pinakakawawa. But, now is Christ risen from the dead, He became the first fruit of them that slept. No? Dahil si Kristo ay nabuhay mula sa patay, praise God. No? Ang ating pananampalataya sa Panginoon ay may buhay, may silbi. No? Yung ating pananampalataya. Kaya nga purihin ng Panginoon, no? Kaya upang ma-experience natin, no, para maranasan natin, no, paano natin ito gagawin? There are 3 simple steps para ma-experience natin 'yon, no? Yung ginawa ng Panginoon na 'yon. Tingnan natin 3 simple steps to activate, no, yung resurrection power inside in us ng ating Panginoon. Una, believe it, no? Kailangan tayong maniwala o kailangan tayong manampalataya. You have to choose to believe. No? Choose to believe it na paniwalaan mo, kaya mo yung pagtagumpayan. No? Kaya mong ma-overcome ang anumang testing o trials na dumarating sa buhay natin. Believe it. No? Upang ma-experience natin yung muling pagkabuhay at kapangyarihan ng Panginoon na nasa loob natin sa bawat isa sa atin. Secondly, speak it. Sabihin mo, salitain mo. No? Magsalita ka lamang. You begin to activate it through your words. Kaya yung power ng word natin, may power talaga yun eh. Yung bawat salita natin, bawat sinasabi natin, may power yan. No? I-activate natin through speak. No? Through our words. Magsalita tayo, wag nating parang binabaliwala, no? Na para bagang ayaw nating sabihin kung ano yung salita ng Diyos. I-confess natin, no? The very same power that raised Jesus from the dead is now living in you. No? Yung daw kapangyarihang bumuhay mula sa Panginoon sa patay ay naririto, nasa loob natin. No? Nandyan po yun sa inyong loob. No? Kaya nga pag dumating ang karamdaman at sakit, ang sakit, karamdaman, ang trials, ang problema, hindi yan magtatagumpay dahil yung resurrection power ni Jesus Christ ay narito sa loob natin. Amen po ba? No? Nandito po yung kaya kailangan speak it. No? Kaya yung mga verses, yung mga salita ng Diyos na alam natin, speak the word. Declare the words. No? And thirdly, para ma-activate natin ito, act on it. I-acto natin. No? I-acto natin ito. I-action natin. Sabi ng Romans chapter 8 verse 11, ano ang sabi ng Romans 8:11? No? Tignan natin, ano ang sabi diyan? Ayan, no? If the Spirit that raised Jesus from the dead dwells in you, He will make alive your mortal flesh. Kung ang Espiritu daw na bumuhay mula sa Panginoong sa patay ay nananahan sa atin, He will make alive your mortal flesh. No? Siya ang nagbibigay ng buhay sa ating katawan, no? Na mabubulok itong katawan natin na ito. Kaya ang Espiritu ng Diyos na bumuhay mula sa patay sa ating Panginoon, yun yung Espiritong nandito rin sa atin. No? So you have the authority to make Him live. Kaya ang mga demonyo, meron tayong authority para umalis sa atin yan, para palayasin natin sa buhay natin yan. Kaya nga, i-confess lang natin, i-acto natin, no? Believe it, speak it, and act on it. I-acto natin.
no? Pinapanampalatayanan natin. So kaya nga ang kaaway, paano natin ito i-apply? Apply the name of Jesus, no? The blood of Jesus, God's power, yung kapangyarihan ng Panginoon in every situation na nangyayari sa buhay natin, na pangit, negative, i-apply natin ito, no? In the name of Jesus, i-acto natin. No? Kaya yan ang una, no? Para ma-experience natin yung resurrection power ng Panginoon na nasa buhay natin. Una, activate the resurrection power inside you. I-activate natin ito. No? So, pangalawa, live healed through resurrection power. Live healed through resurrection power. No? Mabuhay ka na magaling sa pamamagitan ng kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Mabuhay tayo, no? Sa araw-araw na tayo ay masigla, na tayo ay malakas, na tayo ay overcomer, na tayo ay victorious, no? Kaya same power. Yung espiritong bumuhay sa Panginoong Sus mula sa patay, same din yun yung nasa atin. Yung taglay-taglay natin. Yung espiritong bumuhay mula sa Panginoong Sus sa patay, yun yung espiritong nandito sa loob natin. No? Nandito sa puso natin. Ano sabi ng Romans chapter 8 verse 11, di ba? Binasa natin. No? He hath raised up Christ from the dead, shall also quicken your mortal bodies by Spirit that dwelleth in you. Yan, no? So ang espiritong yon na nananahan sa atin, yun din yung espiritu, no? So same power. Sabihin natin, same power. Yan. You were made alive together with Him, no? So tayo daw ay when you made Jesus Christ the Lord of your life, nang ginawa nating si Jesus ang Panginoon ng buhay natin, the Holy Spirit imparted to you, no? The same power, no? So same power yun that raised up Jesus out of hell, no? And the same power that defeated principalities and power. So yun daw, spiritong yun din ang gumapi sa mga principalities and power, yung spiritong nananahan sa atin. So, you were made alive together with Him. No? So, tayo ay ginawang na mabuhay na kasama ng ating Panginoon. No? Yan, you were made alive together with Him. Secondly, living inside you that resurrection power. So, ang Holy Spirit daw ay nabubuhay, ang kapangyarihan ng Panginoon dito sa loob natin. No? Nabubuhay ang Panginoon dito, ang Holy Spirit. Kaya ang bawat isa sa atin, magpasalamat tayo sa Panginoon because, no, whatever is going in our body, in this world today, put the resurrection power to work, no, in us. So you could live. No? So Jesus died, so you could live. Namatay ang Panginoon upang tayo ay mabuhay. No? Upang tayo ay mabuhay. Kaya nga, praise God, no? Ang bawat isa sa atin, purihin ng Panginoon, expect the power of God in your physical body. No? Asahan natin sa katawan natin ito ang kapangyarihan ng Diyos. No? I-expect natin that the power of God, the resurrection power of the Holy Spirit is in this body, is in us. Narito ang kapangyarihan ng Panginoon. No? So kaya ang bawat isa sa atin, to walk in resurrection power, we believe. Para makalakad tayo sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon, nandun ang kailangan tayong manampalataya, kailangan tayong mag-speak, no? I-speak natin para ma-activate natin and act on healing. I-acto natin, no? So kaya ang bawat isa sa atin, tayo pong mga nakikinig, nanonood sa inyo inyong tahanan, praise God, no? Upang ma-experience natin ang kapangyarihan ng pagkabuhay ng Panginoon at mabuhay tayo na malakas, masigla, no? Yung resurrection power niya, live healed, no? Mabuhay tayo na magaling, malakas, walang sakit, no? Through resurrection power of Jesus Christ, no? Andiyan po ba kayo? Amen? No? Kaya ang Panginoon, no, ang espiritu ng Diyos na bumuhay mula sa patay sa Panginoong Hesus, yun din ang espiritong nananahan sa bawat isa sa atin, no? Nandiyan siya, ang Holy Spirit. Amen. Pangatlo, no? Ang pangatlo, live the soul life through the resurrection power. No? Live the soul life through resurrection power.
mabuhay tayo, no? Na meron tayong Zoe life, no? Ano yung Zoe life? Jesus came to bring us new life. The word life in the Greek is Zoe, no? Pag sinabing buhay, sa Griego nito, Zoe. At yung Zoe na yun, it is the God kind of life. Yun yung buhay ng Diyos. Changing through our very being. Binabago nito yung ating pagkatao. No? Kaya nga sabi ni Jesus, Revelation 1:18, anong sabi niya, Revelation 1:18? I am He who lives. Ako ang siyang nabubuhay. And was dead. At siyang namatay, sabi niya. And behold, I am alive forevermore. At narito, ako ay nabubuhay magpakailanman. Amen. Sabi niya. And I have the keys of Hades and of death. Nasa kanya raw ang mga susi ng impyerno at ng kamatayan. Kaya ang Panginoong Hesus, no, siya yung buhay at siya rin yung namatay. Kaya ang bawat isa sa ating tunay na nananalig sa Panginoon, sumasampalataya sa Kanya, kumikilala sa Kanya, no, we have life. No, sabihin natin, life. No, buhay. Meron tayong God's kind of life. Ito yung buhay na kasiyasiya, payapa, panatag, na kahit magulo ang mundo, no, nagpapanik ang mga tao sa mundo ngayon, ang maraming tao ngayon ay nagugulo, hindi malaman ang gagawin, pero ang isang taong tunay, na may banal na espiritu sa puso niya, meron siyang buhay na mula sa Diyos. No? Ang bawat isa sa atin, we have life, we have Zoe. No? So pangatlo, live the Zoe life through resurrection power. No? So kaya meron tayong God's kind of life. No? So living in Zoe life means that God keeps on making life in our bodies. Because Zoe is eternal, ongoing life. No? Yan. Zoe is eternal, ongoing life. Yan. No? So, activate the resurrection power by confessing, no? I-activate natin ito, no? Yung resurrection power ng Panginoon para ito ma-activate natin, i-confess natin, no? I-confess natin, una, I am getting stronger and stronger every day. Kailangan i-confess natin yon, no? I am getting stronger and stronger every day. Secondly, my eyes are seeing more clearly. No, patuloy na ang paningin natin ay lumiliwanag sa paningin, ang paningin natin. No, patuloy itong lumiliwanag. My ears are hearing better. Lalong ang pandinig natin ay lumiliwanag. My mind is functioning perfectly. And every bone, organ, nerve, no, and ligament is daily being supercharged with the glory of our God. No? So kaya yung buong pagkatao natin, no, lagi yung dinideclare natin na tayo ay masigla, tayo ay malakas, tayo walang karamdaman at sakit, tayo ay covered ng blood ni Jesus, tayo ay protektado ng Panginoon. Amen ba? No? Protektado tayo ng Diyos. No? Kaya nga sabi ng Psalms 103 verse 5, sabi ni Haring David, my days are being lengthened and my youth is renewed like the eagles. No? Ang buhay ko daw, sabi ni David, ay patuloy na humahaba. At ang aking bilang kabataan ay nababago ito tulad ng isang agila, lumalakas. No? At sa Romans 8:11, yun nga sabi ng Bible, the same Spirit that raised up Jesus from the dead is now dwelling in me. No? And is constantly making alive my mortal flesh. Kaya ang Holy Spirit na nasa atin, ito yung nagpapasigla sa atin. Ito yung nagpapalakas sa atin. No? So kaya nga, resurrection life is available to all of us. No? Ang muling pagkabuhay, yan ay available sa bawat isa sa atin, sa ating lahat. Ang ating Panginoon. No? So kaya nga, resurrection life is available to all of us. But we must receive it by faith. No? Kailangan tanggapin natin ito sa pamamagitan ng pananampalataya. No? So this must became a reality. No? This must become a reality. So we should wake up every morning and declare, the resurrection life of God is living in me today. No? No?
ang resurrection life ng Diyos ay nabubuhay sa atin ngayon. No? Sa bawat isa sa atin. Sabihin nga natin, the resurrection life of God is living in me today. Yun daw muling pagkabuhay ng Diyos ay nandito nabubuhay sa atin ngayon. No? So kaya ang bawat isa sa atin, no, meron tayong buhay na mula sa Diyos. No? Hindi magpapabaya ang Diyos. Sinong magulang ang magpapabaya sa kanyang mga anak? No? Kung ang Diyos ay anak niya tayo, di ba sabi ng Bible, yung mga ibon sa parang, pinapakain ng ama, ang mga bulaklak sa parang, inaalagaan ng ama, no? Tayo pa kaya mga anak niya. Tayo daw ay mga anak ng Diyos. Kaya yung mga pangangailangan natin, ipoprovide ng Panginoon niya. No? Kayang-kaya ng Diyos siya. At dahil tayo anak ng Diyos, taglay-taglay natin sa buhay na ito ang resurrection life, no, of God is living in our life today. Narito kasama natin ang Panginoon sa araw-araw nating buhay. No? So, pang-apat, live free with resurrection power. No? Mabuhay tayo ng may muling pagkabuhay ng kapangyarihan ng Panginoon. Mabuhay tayo ng malaya. No? No? Mabubuhay tayo ng malaya dahil sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya ang bawat isa atin, we are free. No? Inawit natin na isa araw, freedom, freedom, free to run, free to dance. No? Dahil si Jesus, sabi ng John 8:36, so if the Son sets you free, you will be free indeed. Kung ikaw daw at ako'y pinalaya ng anak ng Diyos, tayo'y tunay ngang malaya. No? Sabihin sa katabi mo, malaya ka nga. Malaya ka na. Malayang malaya ka na. So if the Son sets us free, we will be free indeed. No? Malaya na tayo. Tunay na tayong pinalaya ng ating Panginoon. No? Resurrection power priest, no? Ang resurrection power priest ng ating Panginoon, we are free from the bondage of sin. Yan, no? Pinalaya na tayo mula sa pagkakaalipin sa kasalanan, no? We are free from the past life of sin. Yung nakalipas na nating buhay, wala na yon, no? Binago na tayo ng Panginoon. Kaya sa pagkakapako ng Panginoong sa krus ng Kalbaryo, isinama niya na tayo napako ron. Sabi ng Bible, di ba? Sabi ni Paul sa Galatians 2:20, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. Si Kristo na ang nabubuhay sa Kanya. And the life which I now live it in the flesh, I live by faith, the Son of God, who loves me and He gave Himself for me. No? Hindi na raw siya nabubuhay sa Kanya dahil nakasama na siyang napako ni Kristo. At ang ikinabubuhay niya ngayon, nabubuhay siya dahil sa pananampalataya sa anak ng Diyos. No? Kaya ang bawat isa sa atin, praise God, we are free. No? Kaya kalimutan na natin yung nakaraang buhay natin, nakalipas na yon. No? Philippians 3:13, ano ang sabi ron? No? Forget those things which are behind. Kalimutan nyo na yung nakaraan, yung nakalipas. Ang nakalipas ay nakalipas na. No? 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Bago na po tayo. No? Sabi mo sa katabi mo, bago ka na. Bago ka na. No? Bago na tayo kay Lord. No? Wala na yung nakaraan natin. No? We are a new creation, sabi ng Bible. No? Binago na tayo ng ating Panginoon. The old things of yesterday need to be forgotten. No? So, ang sabi ng Romans 6:4, therefore we are buried with Him by baptism into death. Even so, we also should walk in newness of life. Kaya nga daw, tayo raw ay nalibing na kasama ng Panginoon nung siya'y bautismuhan sa kamatayan. Kasama na tayong namatay, nalibing. Even so, we also should walk in newness of life. Kaya kailangan na tayo lumakad sa bagong buhay. No? Kailangan tayo lumakad na may bagong buhay kasama ang Panginoon. No? So you are full of the resurrection life of God. Resurrection power set us free from sin. No? Shame and living in the past. Kaya nga, nabubuhay tayo ngayon dahil na lang kay Lord. Amen ba? No?
kasama natin ang Panginoon. Kaya tayo nabubuhay dahil sa Panginoon na lang. No? So as believer, you actually having residing in you the same new life God gave Jesus when He raised Him from the dead. So the old sinner you once were has died. You become a new creation on the inside. You are full of the resurrection life of God. No? Punong-puno na tayo ng muling pagkabuhay ng Diyos dito sa buhay natin. Kaya nga, dapat tayong magsaya at magalak dahil ang Diyos nating sinasamba at pinaglilingkuran ay isang Diyos na buhay. Amen? Sabihin sa katabi mo, buhay ang Diyos mo. Hindi na siya mamamatay kailanman. No? Nandyan sa puso mo ang Panginoon, ang Holy Spirit. No? Narito siya. Kasama natin ang Panginoon. No? Hindi na siya muling mamamatay. No? Amen ba? No? Kasama natin ang Diyos. Amen. Hallelujah. So kaya nga, sa muling pagkabuhay ng Panginoon, pinalaya na tayo sa kasalanan. No? Resurrection power set us free from sin, shame, and living in the past. No? Pinalaya na tayo ng Panginoon doon. So, hindi lamang po doon, we are free from fear. Malaya na rin tayo sa fear. No? Sa worry, sa anxiety. No? Kaya para maranasan natin ito ng tuloy-tuloy, gusto ni Lord na ipaalam sa atin, Jesus defeated fear. No? Tinalo niya na, ginapi niya na ang takot. So no need to fear. No? Hindi na tayo kailangan matakot muli. No? Meron ba natatakot sa inyo? Sige, taas sa kamay sa mga bahay. Baka natatakot kayo na may mangyari na naman kung ano-ano. No? Huwag kayong matakot. Ano man ang mangyari sa mundong ito, kung talagang yan ay plano ng Diyos, wala makakapigil dyan. No? Sabi ng Job chapter 40, I think 40 verse 2, no? Or 42 verse 2, no? Tingnan nga natin. Job chapter 42 verse 2. No? Ayan. Ayan, 42 verse 2. Anong sabi diyan? I know that you can do all things and that no thought or purpose of yours can be restrained. No? I know that you can do anything and no one can stop you. Your purpose, your plan, wala makakahinto sa plano at gustong gawin ng Diyos. No? Ayan, I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you or no purpose of yours can be thwarted. No? Hindi pwedeng mabali, mapigilan, no? Yung kung ano ang gustong gawin ng Panginoon. Kaya nga hindi na tayo dapat matakot dahil ang Panginoong ginapi niya na yan, takot na yan. No? Ano ba ang nagdadrive sa iyo ngayon? Baka hanggang ngayon natatakot ka, no? Siyempre, sa nangyayari ngayon, kailangan ng wisdom, kailangan ng dobleng pag-iingat, no? Hindi kailangan nga labas ng labas sa mga Kristiyano dahil mabilis makahawa ang kumakalap na peste, ang plague na yan. At nakita natin sa FB, parang 100 plus yung mga doktor, pati raw ang nurse, no? Dahil talagang sila yung frontliner na gumagamot sa mga may sakit, talagang nahahawa sila, no? Minsan nga nabanggit natin para yung ketong no? Ang ketong pag hindi napagaling agad, nakakahawa yan. Mabilis kumakalat sa katawan. Ganon din ang kasalanan. Pag ang kasalanan hindi na pagsisihan at talikuran, kumakalat sa buong pagkatao ng isang tao yan hanggang sirain na siya ng kasalanan niyang ginagawa, no? Ganon din yung sakit na peste na yan o yung ketong, no? So kaya nga i-cast out natin, i-rebuke natin in the name of Jesus yung fear, yung anxiety, yung worry, no? Jesus took it. You're delivered from it, no? Pinalaya na tayo ng Panginoon dito. That resurrection power living in you means you don't have to be feared again, no? Or to be afraid of anything. Fear was defeated in the pit of hell for you, no? Tinalo na raw, ginapi na ng Panginoon sa impyerno yung mga takot na yan. So you don't have to be feared over your family. Hindi tayo kailangan magkaroon ng takot para sa ating pamilya, sa ating mga anak,
no, sa ating kakainin, sa ating kalusugan, because in Jesus' name, we are free. No? Sa pangalan ni Jesus, malaya na tayo. No? So kaya nga, when you activate the power, live healed, live the soul life, and live free, you will live in resurrection power every day. Mabubuhay tayo araw-araw. No? Na taglay-taglay natin yung kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. And as we celebrate Resurrection Sunday, let a new meaning of this day come up in our spirit. No? Stir up our faith. Activate resurrection power in our life. No? So we have reason to celebrate every day because He is risen from the dead. Nabuhay na muli ang Panginoon mula sa patay. Kaya ang Diyos nating sinasamba, hindi na siya mamamatay kailanman. Once lamang nangyari yung mga kapatid, mga magulang. Kaya ang Diyos nating pinaglilingkuran, ang Diyos nating sinasamba, siya ay buhay. No? Sabi mo sa katabi mo, buhay si Jesus. Buhay ang Panginoon. He is risen from the dead. Hallelujah. No? At alam nyo, ang mga alagad, kaya nagkaroon ng great persecution sa Book of Acts. Dahil ang sentro ng pangangaral ng Book of Acts sa New Testament na si Jesus ang Mesaya ay nabuhay na muli. At maraming scribe at pariseo ayaw maniwala sa ipinapangaral ng mga disipulo na si Jesus ay buhay, na si Jesus ay wala na sa libingan, nabuhay siya. At alam niyo ba ang nangyari nung panahon na yon? Yung mga Hudyo at mga sundalong nakaalam na si Jesus ay nabuhay, isinumbong sa mga Sanhedrin, mga pariseo, na nabuhay ang Panginoon, wala na sa libingan. At ang pinamalita, sabi sa kanila, o sige, pamalitan nyo na ninakaw ang bangkay ni Jesus, ni Kristo. No? Yun ang ikinalat nung panahon na yun. Pero ang mga disipulo, hindi huminto sa pangangaral na ang kanilang Panginoon ay buhay. No? Na ang kanilang Panginoon ay buhay. Kaya ang bawat isa atin, never stop to share that Jesus is alive. Huwag tayong ihinto na ipangaral na si Jesus ang ating Panginoon ay buhay. Na walang maitataas sa buhay natin ito sa balat ng lupa, kundi si Jesus lamang. That Jesus be exalted. Jesus be lifted up. Kailangan siyang maitaas. Hindi tao. Hindi ang pangalan ng simbahan, hindi ang sino man o grupo. Si Jesus ang kailangan makilala. Si Jesus ang kailangan maitaas. At wala nang iba pa. Dahil siya'y nabuhay mula sa patay. At yun ang katibayan na dahil nabuhay siya mula sa patay, lahat ng namatay na nananalig sa Kanya ay bubuhayin din ng ating Panginoong Hesus sa huling araw. Kaya mga magulang kapatid, ang bawat isa po sa atin, no, upang ma-experience natin ang resurrection power ng ating Panginoong Hesus, ito ang apat na kailangan nating gawin. No? Anong una? Activate the resurrection power inside you. I-activate natin. No? Yung muling pagkabuhay ng Panginoon, yung kanyang kapangyarihan, para mangyari ito, kailangan tayong manampalataya. No? No? Believe it. No? Speak it. Act on it. No? I-acto natin na ang Panginoon kong pinaglilingkuran, ang Diyos kong sinasambat, pinaglilingkuran, ay isang Diyos na buhay. Amen ba? Nagsusupply na ating kailangan, nagpapagaling ng ating karamdaman at sakit. No? Siya ang lumulutas ng ating mga problema. Siya ang katugunan sa lahat ng ating mga pangangailangan. So pangalawa, live healed through resurrection power. No? Mabuhay tayo na tayo ay magaling sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay. Live healed. No? Mabuhay tayo na tayo magaling, malakas, walang sakit. No? Sabihin sa katabi mo, malakas ka, magaling ka, wala kang sakit. No? No? Wala tayong sakit. Amen. Declare natin. Pangatlo, live the soul life through resurrection power. Live the soul life through resurrection power. No? Mabuhay tayo na meron tayong buhay na mula sa Diyos. No? Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon. No? No? Dahil ang soul life means God lives in you. The God's kind of life lives in us. No? Ang Diyos, naririto siya sa atin. Kasama natin ang Diyos. Amen ba? No? Pang-apat, ano yung pang-apat natin? Live free with resurrection power. No? Mabuhay tayo ng malaya. No? Malaya ka ba? Sabi sa katabi mo, malaya ka ba? Sabi mo naman, Amen. No?
Amen. We are free. Malaya tayo. No? Dahil sa kapangyarihan ng muling pagkabuhay ng Panginoon, pinalaya na tayo. Sa sakit, karamdaman, sa kasalanan, sa lumang pagkatao natin. No? Sabi mo sa katabi mo, patay ka na. Sa dati mong pagkatao. No? Nabubuhay ka na lang kay Kristo. Amen. No? No? Ngayon, matetes yan pagka dumating ang problema, minsan yung puso natin, pagka minsan may narinig kang salita, merong testing, trials, kailangan pakiramdaman mo sarili mo kung ikaw ba ay sisigaw pa, magagalit, no? Makakapagsalita ng masama, pagka gano'n, ibig sabihin, nabubuhay ka pa rin sa dating pagkatao mo. No? Hindi pa talaga totally si Kristo ang nabubuhay sa iyo. No? Kapag si Jesus ang nabubuhay sa iyo, no? Patay ka na sa dati mong pagkatao. No? Kailangan mabuhay. Ang ganda nga nung verse na pinadala sa akin ng kapatid natin. Sabi roon, humble yourselves. No? Parang gano'n, ano? Humble yourselves under the mighty hand of God. Tama ba? No? Oo, magpakumbaba daw tayo sa harapan ng Panginoon. Dahil itataas niya tayo pag tayo lagi nagpapakumbaba sa Kanya. Pero yung mga nagmamataas, binabaksak ng Diyos yan. Kaya mga kapatid, mga magulang, kayo pong nandiyan sa inyong mga tahanan, no? Praise God, ang Diyos natin ay buhay, hindi siya patay. Amen ba? So mananalangin po tayo sa oras na ito. Let us pray. Yumuko po tayong lahat at pumikip. Father God, in the name of Jesus, Lord, we thank you. Because we experience the resurrection power of our Lord Jesus Christ. At ang Spiritong yun na bumuhay mula sa aming Panginoon sa patay, nung siya'y namatay, ay siya ring nananahan dito sa aming puso, sa aming kalooban. Panginoon, marami pong salamat because our God is a living God. At kailanman ay hindi na siya mamamatay. Lord, salamat po Panginoon, ang aming Diyos ay buhay. Ang aming Diyos ay may pandinig. Ang aming Diyos ay kumikilos, nararanasan, bagamat di nahawakan at nakikita. Panginoon, marami pong salamat. Ang mga anak niyo po nakasubaybay sa oras na ito. Saan man sila naroon. Naroon sila sa kanilang mga tahanan. Lord, Father, right now in Jesus' name, I speak, Lord God Almighty, because Jesus is alive. Lord, Jesus is alive. He is the miracle-working God. Panginoon, ano man ang karamdaman at sakit ng mga anak niyo po sa oras na ito, kung meron mang takot sa puso, pangamba, pag-aalinlangan, we rebuke it in the name of Jesus. We rebuke the spirit of fear, doubt, confusion. We rebuke the spirit of trouble, heart diseases, diabetes, ulcer. Yes, you demonic spirit, I speak to you right now. You are eternally defeated. In Jesus' name, I command you to come out upon the people of God. Yes, Shakababakanda, I rebuke you. Yes, untimely death. Yes, maging virus, peste. Tinutunaw ka namin sa pangalan ng Panginoong Jesus. Yes, nothing is impossible to our God because Jesus is alive. I curse you, I destroy you, I pull you down. Yes, we renounce you, we rebuke you, we command you to come out in Jesus' name. Matunaw ka sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Ang mga viruses, mga peste, hindi ka makakapasok sa katawan ng mga anak ng Diyos because we are the temple of the Holy Spirit. Yes, right now I declare healing, miracle. I declare deliverance. I declare life after life, the soul life, the God's kind of life. I declare strength, joy, and courage and boldness. Yes, Lord, Panginoon, salamat. Thank you, Lord. We are healed, Lord. By your stripes, we are healed. We are blessed. We are conqueror. We are victorious, God's army. We are hallelujah. Lord, salamat. Yes, for the resurrection power of our Lord Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. We have a big God. We have, Lord, ang aming Diyos ay buhay. Jesus is alive. Panginoon, salamat. Pinagpala mo na po ang iyong mga anak at ang bawat isa na nanonood, nakikinig sa oras na ito, sumubaybay sa pangangaral ng salita at pakikinig. Bless your people of God wherever they are. Saan man silang lahat naroon sa kanilang tahanan. Let your spirit touch their body, O God, mula ulo hanggang talampakan. Thank you, Lord, for the answered prayer, for the healing, for the miracle, for the victory, Father God. We honor you, Lord. We praise you, O God.
in Jesus' name. Amen, amen. Thank you, Lord. Yes, hallelujah. Jesus is alive. Once again, let us declare that Jesus is alive. Amen, amen. Yes, Lord. Amen. Thank you, Lord. Yes, sabay-sabay natin uli. Amen. Just like Jesus said, He broke the curse of sin and death, and He rose up from the dead. Now we have a new beginning. Yes, Lord. In a kingdom that has no ending. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus is alive. Death has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken. We have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's the author. He is the author and the finisher of our faith. The stone they threw away is the cornerstone today. Death has no more victory, and the grave has no more stay. Hallelujah, hallelujah. Wonderful Counselor, Almighty God is He. The everlasting Father, He's the precious Prince of Peace. The world lasts forever. He's alive. He's alive. Hallelujah. Jesus is alive. The death Has lost its victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever. He's alive. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken. We have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's the Alpha and Omega. He's the Alpha and Omega. The first and last is He. The curse of sin is broken. We have perfect liberty. The Lamb of God is risen. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. Amen. Amen. Jesus is alive. Jesus is alive. Amen. Amen. Thank God. Thank God. Thank you, Lord. Believe, speak, and act on it. Na tayo po ay pinagpala ng Diyos, and we will experience the resurrection power of Jesus Christ. No? And every day in our lives, mararanasan natin ang pagsama ng Diyos, ang pabor ng Panginoon, ang kapangyarihan ng Diyos, dahil ang Diyos nating sinasamba ay tunay na buhay. Pinagpala tayo ng Panginoon ngayong araw na ito. God bless you all. At sa mga susunod pong muli ng ating gawain, ano po, sa Wednesday, sa Friday, no, malalaman nyo na lamang po sa ating announcement. So God bless you all. Pinagpala ng Diyos ang ating bayang Pilipinas sa kabila ng mga merong pandemic pang nagaganap. We declare the power of God, the resurrection power of the Lord Jesus Christ dito sa ating bayang Pilipinas. To God be the glory. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Amen. Amen.